Ito ka ron, ma. Ito ka lang sila. Hindi ko na balon. Hindi, dulong lang ko yan, ano niya. Kulang sa gata. Hindi. Gata. Kulang lang sa gata niya. Ulo. Sorry, saka-start ko na po ito. Uy, subukan tayo yung vlog ni. Ha? Isang kulit. Subukan tayo sa ilang. Once hapon practice. Damo pa rin ganit plate eh. Daon saja. Beratus ni. Bakod sa bunga ni Kapya ba? At wala sa kain. Kupon na lang at ang pinagpapalito. Para hindi lang may ko. Ginawa na yung libo ah. Gani. Asang kupan. Siguro yan. Ito mo. Asang kupan. Kita makapagyan. Kita makapagyan.